nalaman namin na mag-perform kami doon, tapos nandun na kami, parang nakakatakot. Kasi di ba, believe it yan eh. Okay. Tapos nagulat po ako mismo na pagpasok ko doon, peaceful naman po, very organized. Sing and dance po kami, tapos meron silang programa doon, parang concert po eh. So isa lang po kami doon sa mga naimbitahan na mag-perform po ng gabing yun. Sexy po ang imahe namin, yun po ang aming image bilang performers. Pero hanggang sa stage lang po yun, hanggang sa performance. Off stage po, very private po kami. Ayan. Hindi po kami pumapatol sa mga ganong klaseng mga indecent proposals. Napupuno na talaga ako hanggang dito na. That's confirmed na may mga nag-authorize and some of those have been relieved already. Titingnan ko pa yung mga ibang dokumento kung meron pa doon mga mag-crop up na mga iba pang mga pangalan na nag-authorize, i-relieve din namin at kakasuhan. Pakilala muna tayo. Say hi, Shaina. Hi, magandang hapon. Seika. Hello po. Georgia. Jade. Hi po sa lahat. Labuching friends. Kamusta? Princess. Good afternoon. Pwede ba marinig namin lahat na sumigaw ng Duterte 3 beses? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Duterte! Alam po ninyo, talagang natutuwa kami na andito tayong lahat ngayon, hindi para ikampanya pa si Duterte, kung hindi ipagbunyi ang tagumpay ng Pilipino. Tama po ba yun? At hindi pa tapos ang laban. Nagsisimula pa lamang po. At hindi tayo titigil sa pagbantay hanggang hindi natin nakikita ang tunay na pagbabago sa ating bayan. Dahil ang kalaban ay agresibo sa paghalap ng butas sa ating Pangulo ngayon at pilit siyang ibinabagsak. Alam niyo ba ang headline ngayon sa mga newspaper? Sino nakabasa? Ang sabi sa Philippine Star, trust rating for Duterte is 25%. Trust rating for VP Leni is 45%. Anong sabi niyo? Bro! Kaya nga po, dapat kung gaano kainit ang ating pagsuporta kay Duterte noong panahon ng kampanya, dapat doble pa ang suporta natin. Ngayong Pangulo na siya. Tama po ba yun? Pasensya na po Kaya kasi nalulungkot po ako kapag nakakabasa ako ng mga kritisismo na galing pa mula pa sa ating mga kapwa-supporter. Hindi dahil sa ako ay isang blind follower. Alam naman po natin na hindi perfecto si Duterte. Ngunit, lahat ng statement na bibitawan po natin sa social media ay pwedeng magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating kapwa-supporters. At tayo po yung inaasahan nila na ipagpatuloy yung kanilang sigaw. Dahil po ngayon lang nagkaroon ng boses ang masa through Duterte and through all of us sa social media po. Sa laban na ito, kailangang mainit tayo. Hindi po pwedeng maligamgam. Sabi nga, it's either you are hot or cold. And alam kong gutom na tayong lahat ngayon.
Kaya gusto ko lamang pong i-share sa inyo itong verse sa Bible. Yes, mukhang usog. Quoting the Bible! Sabi po sa Book of Revelation. Hindi ka wala pa. Book of Revelation, chapter 3, verse 15. Okay, sabi, "For I know your works. You are neither cold nor hot. You are either cold or hot. And so because you are lukewarm, you are neither cold nor hot, I will spit you out of my mouth." Ang Pangulo natin, mainit na mainit na mainit, kaya dapat maging mas mainit pa tayo at ipaglaban po natin siya. And so, taas po natin lahat ang ating katawan. Nagsama-sama po tayo during the campaign. Ngayon pa po ba tayo may hihinaan ng loob? Ngayon pa ba tayo mag-criticize sa ating Pangulo? Kaya sa bawat statement po na ilalabas natin sa Facebook o sa ang social media, isaalang-alang po natin kung ano ang magiging epekto nito sa lahat ng mga taong sumuporta sa kanya. At huwag sana tayong tawagin na Duterte kayo. Kaya dapat po sama-sama tayo. Hi, Mocha. Why among all the presidentiables si Duterte ang napili mo suportahan? Kasi naniniwala ko at ang buong Mocha Girls na si Duterte ay matapang na leader at may malasakit. We need a strong leader in our country. Yung presidente na kinakatakutan ng mga kriminal. Kasi ngayon, wala nang kinakatakutan ng mga kriminal. Tayo yung natatakot sa kanila. Gusto namin magkaroon ng presidente na sasabi natin, masasabi namin, at mga kamag-anak, abroad, yung mga pauwi dito, kaya sa mga foreigner na takot yung mga criminal na yan sa presidente namin. Duterte 2016 t-shirt. One simple way of the Mocha Girls to show our support because we believe that our country needs true change. Kaya po, Duterte 2016. And here are your Mocha Girls for Duterte 2016 t-shirts. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Okay, alam po ninyo, bigyan ko lang namin kayo ng konting background. Ano ba ang ginagawa ng mga girls dito? Bakit daw po ba kami todong sumuporta sa ating mayor na si Roddy Duterte? So let me give you a little background about myself and my group. Alam po ninyo kasi ang aking ama ay nagsilbi po sa gobyerno bilang RTC judge. At siya po ay pinatay. He was murdered in an ambush shooting. Several years later, still no justice. Kaya po naisip ko, paano na po kung ang aking ama ay mismong nagsisilbi na sa gobyerno bilang judge ay hindi po naproteksyonan, hindi po nabigyan ng hustisya ng ating gobyerno para na po tayong mga ordinaryong mamamayan. Kaya na po, kailangan po natin ang tagapagtanggol. We need a strong and good president. We need an iron hand in dealing with criminals. Kailangan matakot na po sila sa ating otoridad. At mangyayari lamang po yun kapag si Duterte ang naging ating Pangulo. Pangalawa, sabi nila, "Uy, mga girls," sabi nila sa Facebook. Sino ba ang mga lagi nasa Facebook dito pakita sa kamay? Sabi nila, mga girls, bakit yung sinusuportahan si Duterte? Hindi niyo ba alam na pag nagkaroon ng curfew, mawawalan kayo ng mga show? Ang sabi namin, okay lang yun. Para sa bayan, handa kaming mawalan ng negosyo. Handa po kami mawalan ng trabaho kung kinakailangan para magkaroon ng kapayapaan para sa ating bansa. Sana po tayong lahat ay gumawa rin po ng ating mga sakripisyo para po sa ating bayan. And this next song is our original, entitled Tunay na Pagbabago. Mga